Ayan, sa wakas nakarating din. Ayan. Nandito na kami sa falls. So, mga friends, tara, punta tayo doon at maligo na tayo. Tingnan natin kung ano yung tubig ng falls na ito. Kung malinaw nga ba. So, tara na! At nandito po tayo ngayon. Napakataas siya. Pero ang sabi nila, dati, ano to, kapal daw yung tubig na bumabagsak dyan. Pero ngayon, nagbago na daw eh. Hindi na daw masyadong malakas yung tubig. Ayan. Pero mataas pa rin siya hanggang ngayon. Ayan. Pero nakakatakot siya ha. Mamaya merong landslide. Ay, malunod tayo dito mga sister. So alaga, samahan nyo ako at pupunta tayo dun sa tubig. So ayan mga bata.
yung signal, friend. Adobong manok. Kasi manok. Luto doon ni Mama Sel, ayan. Siya nagluto. Ang ganda, oh. Kumakain tayo sa harap ng falls. Yali ko. Harap. Harap ng falls yan. Yung bata, oh. Nakawad pa, hindi kaya nanganganong gano'n. Sabi sir. Yung bata, nakaganon siya. Ayan, yung mga ibang tao rin dito, mga kasama namin, kumakain. Tapos ayan. Dinaanan ako ng camera. Kay Ate. Ayan. Sabi ng bata, sir. Sabi ng bata, oh. Ayan, kainan sila. Ay, punta daw tayo sa Deadpool. Tayo, Deadpool. Ayan. Diretso kayo. May una ako sa bahay nila. Saan yun? Dito din. Magbablog ako. Dito rin. Alin po tayo? Sabi ko sa labutuban nun. Pero may dagat din. Panin yan, panin. Parang ayaw nila ng ganun. Gusto nila dagat. Doon sa ano? Punta na kayo doon sa Bagatanan. Sa ano? Malapit dito yun? Oo, doon ang maganda. Hindi ko lang Relax lang ng biyahe. Sarado pala, sinarado sabi ko. Kaya naligo sila kabungawan. Huwag lang kabungawan. Doon sa doon, mas malapit dito. Ayan, friends, sila po sa kami lahat. Ayan na. Palangoy mo dyan, oh. Ayan. Kalamay na, kakain na, kainan. Kainan time. Tumatak ka nga yun. Magulitin ito. Kayo para kayo. Inusan ko. Tantangay ka. Kanyayo, Anong sabi niya? Ang panyayo sa sakay na nakapagyo pa lang? Kasama namin isang mga event. Ay, kuya po dyan! Ay! Bayaw! Sa baba lang daw siya. Kumuha lang pala ng halaman. Talaga daw na pa. Ako, Bernard. Ay,
empleyado. Hindi nakuha lahat. Kanina kuha lahat eh. Pag ganun, ganda ng turo ng pool. Kuha lahat sila eh. Ganda, akala mo ang laki-laki, no? Kimilog na saan man yun. Ito meron talaga. Pero yung kulot yung naya ako na rin. Managos yan eh. Ang butong kulo kami diyan. Mas malamig daw to. Sabi ng anak ko. Kasi walang araw. Naliligo ang diwata ng pool. Ano yung... Ay? Sama-sama, nakarecord. Pero edit yung dalawa. Ayan, kasama sila. Diwata ng kalikasan. Green na green. Sa ulo. Maganda yan ito masag. Yan dito, masag. Ano yan, masag. Mau may alarang mo. Ano daw? Aburong? Ay, aburong. Ay, inalar. Inalar. Yun o, sulong-sulong nyo yung falls. Ayan, sulong-sulong nyo na yung falls. Ha? Walang kape. Ayan o, sulong-sulong nyo na yung falls. Ha? Nilalamig na kayo. Iniwan nyo yung kape. Yan. Oo. Diyan. Magbari-bari ka. May tabi kang ano. Pag summer daw, walang tubig. Pag summer. Wala. Kala ko ayaw na tumalo ni GB.
Tagal ang makasapatan. Be, talong ka be doon, oh. Yan. Sabi nga ni Manok na, wala daw araw dito. Be. Kuya, talong ka doon. Talong. Yan, may nuno rin dito, oh, sa side. Ang laki. Yan, isa rin diwata. Oo. Oo. Nilalamig na. Oh. Yan, oh. May nuno rin. May nuno. Makapalupa na daw. Ito yung mga pang-corsage pala dito na andito. Bili-bili kapag may kasal. Bago pa ng bigyan na pang malapit. Ay, kaya pupunta pa tayo dali. Kasi lalo. Wala ka ulit.